Junior, ayos. Wala na, hindi na makapagpansit pa tayo. Pinuwado na yung 1,000. Pansit to. Meron pa naman eh, pwede pa. Balin oh. Kumusta pa kanina sa 5 minutes? Pansit daw, pansit. Oh, bakit? Sige, sagot ko. Talo ka daw, ganun kumusta? Kumusta pa rin? Balik nga, bike ka naman sa akin pagbalik eh. Wala pa naman yung ticket eh, kaya hindi pa rin sigurado yun sa akin. N, okay. Ay, N. Okay din yung grade niya. Eh, masyadong ano to eh. Nakapal ko, ang ganda nito na. Nakapal mo. A. Hindi ubra yan pag imulit. Nga? Okay lang yan. Maganda naman yung maganda yung pagkakain ko. Yung sa akin mababaw lang din. Ganito lang din yung sa akin. Ano to yung ginanon lang? Yung para pantato. Ah, ganun ba? Kaya pala eh. Ganun lang. Wala naman, di naman pala. Oo,